Hi guys! Welcome back sa channel ko. Kung bago ka lang dito or kung first time mong manood ng video ko, hi! Welcome! My name is Via. In today's video ay isi-share ko sa inyo ang aking fishball sauce recipe. Ito ay ang favorite ko. Sa flavor nito, may siya, sweet and sour at may kagat ng anghang. Masarap ito guys. Alright, so mag-umpisa tayo sa mga sangkap. Kailangan natin ng ground black pepper, Sriracha, ano pa ba? Ketchup. Kailangan din natin dito ng white vinegar, cornstarch, white sugar. Kailangan din natin ng tubig. Yan. At for to taste, may fish sauce tayo at garlic. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang description box below. So, first off, kukuha tayo ng pot on medium heat. Ilagay ang white sugar, tubig, vinegar, ketchup, sriracha, fish sauce, ground black pepper, halos lahat na. Excluding yung cornstarch at konting tubig. Okay? So, haluin natin ito. Then, ang gagawin kasi natin dito ay pakukuluan natin ito for, I would say, mga about 15 to 18 minutes. So, takpan natin yan. And then, after mga 15 minutes, check natin, haluin ito. So, dito kailangan na itong kumulo, okay? Hindi natin ito i-reduce, kumbaga. So, while kumukulo yan, i-mix natin yung cornstarch at tubig. So, kapag ma-dissolve na yung cornstarch, katulad nito, then ilagay natin ito doon sa vinegar and, ang tawag dito? Vinegar, water, and everything mixture. So, yan. So, kapag ganito na, nag-thicken na, I would say mga 30 seconds lang yan, turn off the heat, and then i-transfer natin ito sa bowl. Then, sa consistency naman, makikita nyo dito, ito yung consistency na gusto ko. Okay? So, sa lista naman ng mga sangkap, nasa description box po yan. So, dito, tinitikman ko lang yan. Then, adjust according to your desired taste. And that's it. Thank you guys for watching, and take care.